kung ano-ano raw mga himala ang nangyayari doon at maraming ibang dating hindi naniniwala kay Kristo na ngayon ay nananalig kay Kristo. At ang sinasabi at nire-report nila ay, aba, maraming nagsasabi na nagpapakita raw ang Panginoong Jesus doon sa mga ilan dyan sa gitnang silangan para sabihin, siya ang liwanag ng buhay. He is the way, the truth, and the life. At marami pong sasabihin, ay naku, hindi totoo yan. Maraming hindi naniniwala dyan. At tayo naman, hindi natin dinadaan sa pilit yan. Kasi may malaya tayong maniniwala kung ano man ang ating gustong paniwalaan. Yan ang sinasabi din naman ng salita ng Diyos, ganito, no? Sabi ng Panginoong Jesus, no one comes unto the Father, ang ating Diyos Ama, kundi sa pamamagitan mo, except by me. But he also said, no one comes unto me, lest the Father draw him to me. Minsan ito, kumisan po, napakahirap tanggapin sapagkat ang sinasabi, wala daw nakakalapit sa Ama, Diyos Ama, kundi sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. At sinabi naman din ni Kristo na wala daw lumalapit sa kanya na hindi hinihikayat sa pamamagitan ng grasya ng Diyos Ama, na hinihikayat at hinihila silang patungo kay Kristo. Naalala ko minsan nakipag-argumento ako, nakipag-usap ako sa isang tao na sabi, paano lahat yung mga taong hindi nakakadinig kay Kristo? Ano sila? Walang pag-asa. Sabi ko, alam ba yung ang katotohanan? Hindi ko alam ang sagot. Pero sa tingin ko, ganito po ang ating pwedeng ipaliwanag dyan. Sabi ko, yung mga hindi nakakadinig sa Diyos, ang sagot dyan yung nilalagay, nakalagay po sa at salita ng Diyos na sinasabi, if you seek me with all of your heart, I will be found of you. Ngayon, kung hindi mo naman hinahangad si Kristo talaga at medyo pa konti-konti lang paghahangad mo, baka hindi mo siya matagpuan. Kanya lang ang sinasabi ng salita, pag ako'y hinanap mo at hinangad mo ng buong puso, matatagpuan mo ko. You know, alam po ninyo, ang problema, alam ng Diyos ang puso natin, pero madalas hindi natin alam ang puso natin. Kanya sa akin dito, no, ang sanang hangarin natin na mapakitaan tayo at biyayaan tayo ng Diyos na mabuksan ang ating mga isipan at makilala ang Diyos na buhay. At sa ganung paraan po, marahil, magkakaroon ng malaking pagbabago sa ating buhay. Uulitin ko po, bangat sa Pilipinas, ang buong puso kong paniniwala ay mayroong magandang layunin sa isipan ng Diyos. The God of history and the God of nations has a beautiful plan for the Philippines and a beautiful destiny for this nation that it will play in the coming years. And I am hoping and I am praying that as time goes by, as more and more of our Filipinos who claim to love the Lord but only do so sa pamamagitan ng salita at hindi sa pamamagitan ng kanilang asal, ay magkaroon ng pagbabago sa kanilang puso so that we can fulfill our national destiny in God's own divine plan for this nation. You know, alam po ninyo, kung meron layunin ng Diyos sa buhay mo, sa buhay ko, sa buhay nating lahat o para sa ating bansa, wala na po sigurong mas malaki pang failure kung hindi natin matamo at magampanan ang kanyang plano para sa ating buhay. Ang laking kasayangan po, if we succeed in everything else, but we fail in that particular one. And I have to tell you that, you know, the way we see what's going on in this nation, medyo nakakakamba po na marami ditong mga reliyoso pero hindi makatuwid ang mabuhay. Alam po ninyo, hindi naman yung panlabas na obserbasyon ang mahalaga, kung hindi ang nilalaman ng ating mga puso. Ano ba talaga ang mahalaga sa atin? Nangunguna ba ang Diyos? O nangunguna ang salapi? Nangunguna ang kapangyarihan? Nangunguna ang pwesto? Nangunguna ang kalaswan? So dito natin po makikita, ano ba talaga? At ang sasabihin ko lang, lahat ng tao may pag-asa. At kung medyo naliligaw po tayo ngayon dahil sa pagmamahal ng Diyos ang kanyang grasya, sa ngayon ay nasa sa atin pa
Kanya, kaya po natin, hindi sa kaya natin ang ating sarili sa pamamagitan ng grasya ng Diyos. Meron tayong pag-asa na makapagbago ng buhay sa kabutihan at pagmamahal ng ating Diyos. Okay, alam mo po ninyo, meron tayong second song na dadalhin ngayon. Inanyayahan po namin si Brother Arnold Passes to give us a beautiful song. Alam niyo kung ano po yun? All for Love. Pakinggan po natin. Everything I need is you, my beginning, my forever. Everything I need is you. Sing of love, I will join the angel's song. Ever holy is the Lord, King of glory, King of all. Oh, how many times have I broken your heart, but still you forgive, if only I ask. And how many times have you heard me pray, draw near to me. Everything I need is you, my beginning, my forever.